Kapal ng bunga. Grabe. Ito po, Ate Meli, ang kapal ng bunga ng mansanas mo. Oh. Kapal. Ito ay green apple. Tingnan naman yung tangkay. Oh, hanggang sa taas. Nababali ng sanga. Hilaw pa. Isang buwan pa ho, eh malaki na to. Hindi na siya natining, ano? Dapat babawasan po ng ilang piraso yan. Yan. Para lumaki. Hanggang baba, oh. Bango. Bango dito sa lugar na to. Wala naman. Oh. Dami. Hinog na, pwede nang kainin. Yan. Yun, nahulog na. Overripe na. Yan. Dami. Grabe, malaki na. Ito naman po yung naging kulay pula. Mapansin po nyo, hindi po kumpul-kumpul yung bunga sa isang tangkay na hiwa-hiwalay. Nagkukulay pula. Ito po ang Dorset apple. Pero makapal din ang bunga. Wala ng bunga. Mas makapal po ang ano. Kabila, ito ang Jana. Jana. Oh, dami ito. Grabe. Sa isang tangkay yata ang Jana. Itong 20 piraso. Kapal. Haba. Haba ang tangkay yun. Maganda sa ibabaw. Magsasawa sa kakain ng green apple. Dami. Akala ng iba walang nabubuhay dito na mansanas, pero nabubuhay din po ang mansanas.